Hi guys! Welcome back to my channel, Ka Kofi. For this episode ay kilalanin natin yung mga top spender na tinukoy po ng Kantar sa political ads sa social media, no? Sa digital media, yung kanilang pinagbasayan dito. Napanood natin ito sa isang interview sa ANC, again sa ABS-CBN ito, Ka Kofi, ha? Pero hindi ito nabigyan ng atensyon. Paano ba naman po? Ang may pinakamalaking nagagastos po sa kampanya, as of today, Ka Kofi, December 14, ay 4 days ago, no, nung pinablish nila itong interview na to, ay si Leni Robredo. Pero hindi ito na-highlight, Ka Kofi, kaya pag-usapan natin ito, Ka Kofi. Kasi kung titingnan natin yung old data, no, kung titingnan natin yung 2016 elections, abay parehas din po, no, si Vice President Leni Robredo din po yung may pinakamataas po na nagagastos. Kaya mapapatanong ka, saan nang gagaling yung milyon-milyon po na ginagastos ni Vice President Leni Robredo sa kanyang mga political ads, okay? Silipin na natin, Ka Kofi, yung naging interview dyan sa ANC. Yung interview na yan, Ka Kofi, ay pinost po 4 days ago. So ngayon ay December 14, ibig sabihin po ay December 10 na ipost po yan ng ANC. Pero 8,300 pa lang po yung views nito. Dito sa interview na ito, Ka Kofi, ang kanilang resource person ay taga Kantar, isang research firm po ito, no? At makikita ninyo dyan, political ad trends, TV and digital. At tinukoy po nila yung top advertisers po sa pagka-presidente, vice president at sa pagka-senador. Para po sa pagka-presidente, ang overall na nagastos po ay 410 million. Sa vice president naman po ay 7 million. Medyo mababa ito, no? At ang mga senador naman ay sa kabuuan po ay 51 million. Dito po sa pagka-presidente, ang may pinakamataas po na nagagastos, base po dito sa Kantar Research, no, ay si Vice President Leni Robredo po. Hindi na-identify dyan, Ka Kofi, kung magkano yung kanya nagastos, pero siya po ang top 1 na top advertiser sa pagka-presidente. At pumapangalawa naman po dito si Senator Ping Lacson. Mapapansin din naman natin, Ka Kofi, no, ay sa social media napakaraming advertisements nito. At nasa ikatlong spot naman si Senator Manny Pacquiao. Naku po, ang laki ng nagagastos nito mga to, Ka Kofi, para sa kanilang advertisements. So right now, I think the top advertisers include some of the candidates who are not doing well in the surveys. Ka Kofi, may mga nagtatanong bakit wala daw dyan si Senator Bongbong Marcos. Eh, malaki daw po yung ginagastos nito. Ito po yung paliwanag ng Kantar dito. Yes, I think their strategy is leaning towards more of less paid but more of organic or earned media. Actually, yes, no, nakukuha ni Senator Bongbong Marcos yung suporta ng mga vloggers, no, mga maliliit na influencers nang hindi nila binabayaran, no, kasi naniniwala ito sa kanilang ipinaglalaban at tila ikinakampanya po ng libre itong si Senator Bongbong Marcos. Kaya hindi nakakapagtaka, Ka Kofi, na hindi siya pumasok dito sa top 3 na top spenders po pagdating sa political ads sa digital media. Pagdating naman po sa pagkapangalawang pangulo, again yung katandem po ni Vice President Leni Robredo, ang pinakamataas po ang nagagastos si Kiko Pangilinan at pangalawa naman po dyan si Lito Atienza at nasa ikatlong pwesto po si Dr. Willy Ong, ang katandem po ni Mayor Isko Moreno. Ang overall na nagastos, Ka Kofi, ng ating mga vice presidential balls sa kanilang political ads ay pumalo na po ng 7 million. Again, hindi pa nagsisimula dyan, Ka Kofi, yung election period, no? Pagdating naman po sa ating mga senador, nangunguna po dyan si Jejomar Binay. Number 1 siya dyan, Ka Kofi, no? At pangalawa po si Loren Legarda at pangatlo naman po si Gibo Teodoro. Sa kabuuan po, ang nagastos ng ating mga senador sa kanilang political ads, digital spending ito, ha, ay 51 million. Ano-anong platforms, Ka Kofi, yung ginagamit nila dito sa kanilang digital ads? Makikita mo yung iba't ibang platforms dyan. Of course, ang ABS-CBN, nandiyan, hindi mawawala. Andiyan ang YouTube, andiyan ang Yahoo, andiyan ang Facebook, at iba pa pong websites. Ang laki na, Ka Kofi, ng nagagastos nito samantalang hindi pa po formal na nagsisimula ang election period, Ka Kofi. Kaya naman mapapaisip ka, saan kaya nila kinukuha yung napakalaking halaga na ito, Ka Kofi, no? At ano kaya yung kapalit ng mga milyon-milyon na ibinibigay ng mga donor dito sa mga aspirant na ito, no, pag nanalo ito? At alam nyo na, Ka Kofi, hindi natin matukoy as of now, Ka Kofi, kung ano kaya yung naghihintay na kapalit nito once po na maluklok po, once po na manalo yung kanilang mga pambato. Pero, Ka Kofi, kung mapapansin mo, ano kaya yung motibo nito mga tono? Kasi napakalaki na, Ka Kofi, ng nagagastos nila sa political ads. Kaya nga ang tanong ng marami, Ka Kofi, mababawi pa kaya nila yan sa kanilang sahod, sa laki po ng kanilang ginagastos? At hindi naman ganun kataas yung sinasahod ng ating mga public officials. Kaya mapapaisip ka dito, Ka Kofi. Ikaw, ano sa palagay mo, Ka Kofi? Ibahagi mo ang iyong opinion dyan sa ating comment section. Yung pangunguna po ni Vice President Leni Robredo sa may pinakamataas po na nagagastos sa political ads base po sa Kantar. Abay, consistent po yan sa datos noong 2016 elections, no? Ay na-release po ito 2017 na kasi may mga pag-aaral pa ang ginawa dyan. Ito po ay mula sa Philippine Center for Investigative Journalism. Tingnan natin itong graph na ito, Ka Kofi, no? Ang top political ads spenders among vice presidential candidate. Ang matutunog na nagkalaban dyan, Ka Kofi, ay si Vice President Leni Robredo, si Ferdinand Bongbong Marcos at ilan pa pong tumakbo sa pagka-Vice President. Kung titingnan natin, Ka Kofi, yung kulay dilaw na yan, yung pinakamataas na yan, Ka Kofi, may 350 million ito, no? Nagastos po yan ni Vice President Leni Robredo. Siya po yung may pinakamataas. Kung pagbabasahin natin, Ka Kofi, yung kanyang SOCE, political ads spending, kasi kinakailangan din nilang ipasa yan sa COMELEC matapos po ang halalan. Matalo ka man o hindi, Ka Kofi, kinakailangan mo yan magpasa at ilahad po yan at isubmit po sa COMELEC. Napakalaki po ng nagastos ni Vice President Leni Robredo noong 2016 elections. Actually, umabot yan sa 387 million pesos. Sobrang laki nito, no? Base po yan sa kanyang SOCE declarations. Ang pangalawa po sa may pinakamataas na nagastos po, ang dating senador na si Francis Escudero, si Chiz Escudero, Ka Kofi, abay yan, kulay blue, mahigit 300 million pesos din po yung kanyang nagastos sa kanyang mga political ads. Pangatlo naman po sa may pinakamalaking nagastos, itong si Cayetano, mahigit 150 million po. Pangapat naman po si Senator Bongbong Marcos na mahigit 100 million pesos, Ka Kofi, yung kanyang nagastos. At sa kung bibilangin natin, Ka Kofi, yung pinakamaraming boto, ay pumangalawa po si Senator Bongbong Marcos dito kay Leni Robredo. Sumunod naman po si Antonio Trillanes na mahigit 50 million yung kanyang nagastos at si Unasa naman ay less than 50 million, Ka Kofi, yung kanyang nagastos para sa kanyang political ads. Itong datos na ito, Ka Kofi, ay mula po yan sa Philippine Center for Investigative Journalism. Pinablish po nila ito August 10, 2017. Ang pinagbasehan nila dito, Ka Kofi, ay ang SOCE po o yung Statement of Contribution and Expenditures po na kinakailangan ipasa ng isang kandidato sa COMELEC matapos po ang halalan. Consistent, Ka Kofi, si Vice President Leni Robredo po ang may pinakamataas po, ang top spender pagdating po sa digital political ads. Base po yan sa Kantar itong December 2021, no? Dahil tumatakbo ito sa pagkapangulo si Vice President Leni Robredo. At kung ikukumpara natin ito noong 2016, base po sa kanyang SOCE, siya din po ang may pinakamataas na nagastos sa kanyang mga political ads. Bagamat, Ka Kofi, si Vice President Leni Robredo yung may pinakamalaking nagagastos po sa kanyang political ads base po dito sa Kantar data, ay pumapangalawa lang po ito sa survey, no? Si Senator Bongbong Marcos pa rin po ang leading sa survey po na ginawa ng Publicus Asia. Kaka-release lang nito, Ka Kofi, December 14, no? Si Senator Bongbong Marcos po ang leading. Nakakuha po siya ng 51.9% among 1,500 respondents. Pumapangalawa lang po si Vice President Leni Robredo na nakakuha po ng 20.2%. Ang undecided o hindi pa nakakapili ng kanilang iboboto ay 8.3%. Si Isko Moreno, 7.9%. Si Bong Go na nag-withdraw na po ng kanyang candidacy for president ay nakakuha ng 3.9%. Si Lacson, nakakuha po ng 3.4%. Si Senator Manny Pacquiao, 2.3%. At ang walang iboboto ay 0.9%. Si Ernesto Abella, nakakuha din po ng 0.5%. Yan po ay base sa 4th quarter ng pahayag survey na pinangungunahan po ng Publicus Asia. Ito naman, Ka Kofi, ay ibang research firm naman ito, no? Ang Nielsen. Tingnan natin kung sino yung may pinakamalaking nagastos base po sa kanilang records. Itong detalye na ito, Ka Kofi, ay inilabas po yan ng Philippine Center for Investigative Journalism at ang kanilang source umano dito ay ang Nielsen, no, based on published rate cards. At yung sinukat nila dito ay yung mga nagastos po ng mga aspirants simula January to September 2021. Hindi pa kasama dyan October, November, December. Medyo dumami po dyan yung mga political ads, no? So definitely ay tataas pa, tumaas pa dito. Hindi lang 300 million yung nagagastos ng ating mga political aspirants dito, no? Unang-una dyan, Ka Kofi, sa listahan ako po si Mayor Isko Moreno. Napakalaki na po ng nagagastos nito sa kanya mga political ads. Umabot na po ng 305 million. Si Senator Ping Lacson, consistent po ito sa pagiging pangalawa, no? 182 million na rin po yung nagagastos niya. At si Vice President Leni Robredo, gumastos na rin po ng 120 million. Ang taas na nito, Ka Kofi. Again, wala pa tayo sa election period, ha? Si Senator Manny Pacquiao, 890,000 pa lang yung kanya nagagastos. Si Senator Bongbong Marcos, 166 at panglima po siya sa may pinakamababang nagagastos po na tumatakbo sa pagkapresidente. Si Senator Bong Go, napasama pa rin po dito, bagamat nag-withdraw na po ito ngayon, no? Recently lang naman kasi ito nag-withdraw, ay gumastos na po ito ng 132,000 po para sa kanya mga political ads. Yan ay sa presidential aspirants natin, Ka Kofi. Sa mga senador naman, Ka Kofi, sino yung malaki na po yung ginagastos sa kanila mga political ads? Number 1 dyan, si Alan Cayetano. Naku po, oo nga, madalas natin ito makita, no? Kaliwat kanan po ay makikita natin yung political ads ni Alan Cayetano. Hindi po yan nakapagtataka dahil gumastos na po siya ng 610 million po para sa kanyang political ads. Simula January lang po yan, ha, hanggang September 2021. Si Sherwin Gatchalian ay gumastos na rin po ng 555 million pesos na po sa political ads. Again, hindi naman nila lahat gastos ito, no? May mga donors ito, may mga sponsors din naman ang mga ito. Si Secretary Mark Villar, pangatlo po siya sa may pinakamalaki na gastos, 524 million na, Ka Kofi, no? Si former Vice President Jejomar Binay, 351 million po yung nagastos niya. Si Senator Joel Villanueva, 262 million. Si Senator Migz Zubiri, 71 million. Si Senator Riza Ontiveros, gumastos na po siya ng 5.5 million pesos.